Magandang araw mga kaprobinsya, welcome to my YouTube channel. Ngayong araw pong ito, magluluto tayo ng isang exotic food na tinatawag dito sa Bicol na buko, bayuko sa ibang lugar or snail. Atin na pong umpisahan ang pagluluto. Ayan po. Lilinisan po yan. Tsaka iluluto po nila. Exotic food. Ang iluluto natin ngayon. Tita! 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 Po! May nakukita. May pers. Exotic food. Wala na. Wala na. May exotic talaga ako nun. Ngipin. Mamaya po lilinisan po natin yan. Hindi. Ang iodized po ito para po mawala yung mga ano niya, yung parang malagkit, yung madulas-dulas na ano niya sa katawan. Lagyan ulit natin para malinis na malinis. Tapos mamaya doon sa taas, lilinisan pa natin siya.
Hmm. Ginger or luya. Yan. Paminta or pepper powder. Asin. Yan po mga kaprobinsya, titikman po natin ang ating niluto ngayon na buko or snail po. Kumusta naman bro? Sarap. Apa sarap? Maanghang.
Nakahawak kain. Yan po, sobrang sarap. Si mama kumain din siya. Sarap talaga. Ayan po mga kaprobinsya, kung inyo po nagustuhan ng ating luto ngayon, pakilike naman po, comment, share, and subscribe po to my YouTube channel. Salamat kaprobinsya!